Yo, what's up mga kapower? Welcome back to my channel. And ang next video natin ngayon ay isang FOTON Thunder na pickup. Ganun pa rin ang gagawin natin para matte splash, pero siyempre gagawa tayo ng ibang design para hindi magkaparehas ang mga design natin sa ibang pickup. So, kasama ko pa rin ang aking kaibigan na si King Angel TV. Panoorin po natin ang aming ginawang decals. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag po kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa bago kong videos. Kung sa may pagkakamali, kung sa mahal ang bango, sana ay nasabi na sa akin. Pwedeng sanhi, bini. Makamalang kita, huwag kang maganda. Ay, pagka. Sura. Hindi, kaya naman. Kaso, biyak-biyak yun. Pag gusto mong sulat daw? Niyagi po nag-kinder. Sulat. Guys, may bahag yung sulat. Ayusin mo pagsulat mo ha. Okay, bagis-bagis. Teng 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 teng. Ano mo ko yan? In the mix. Ayun talaga sumayaw.
Abante na diretso dito. Oh, dito todo mo. Todo mo dito. Okay. Di ba? Di ba? Yan. Kita. Bago na dito sa gilid. Ay, okay na. Alis na. Sige. So, ayan mga kapawer. Napanood na natin ang aming decal sticker ng Photon Thunder. So, hanggang sa susunod po natin mga videos, huwag po kayo magsasawang sumuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good day and God bless.